So yun, what's up guys? Bale, nagiginto ako dito. Bale, matagal na yung bagyo guys. Bale, 7 days na yata nakaraan. Pero hindi pa ako nakapag-upload ng unang fan ko video to guys. Kasi kung walang internet, wala pang kuryente dito sa amin. Eh ito guys, wala pang pasok ngayon. Nagiginto ako. Dito ko kumuha oh. Wala na yung sinampulan nating maraming sample guys kasi kinuha na nila kasi medyo matagal kasi may pasok pa tayo kasi kaya hindi tayo nakauna. Ito guys oh, ang kalulog ko. Ito yung pinagkukuhanan ko. Ito ko nga guys, kinukuha ko talaga dun sa pinakailalim niya. Kasi tignan nyo guys, oh, dito sa putik, dumikit sila sa putik. Kaya kinukuha ko hanggang sa putik niya. Ano? Ayan guys, tapos ito yung pondo ko. Ito. Tapos pati dun sa banda dun guys, kukunin din natin. Dito. So yan guys, maraming mga damo lang. Kailangan natin lilinisan. Ganda ng agos ng tubig.
So ayun guys, update ko kayo ulit mamaya guys, kasi kung wala tayong taga video, mag-isa lang tayo. Kailangan tayong makaraming kwan ay paagos na ganito lupa para makarami din tayo. Dito pa lang ako kumukuha. Etong tubig ko guys, galing pa doon sa irrigation, dinivert ko lang dito. Medyo malakas siya oh. Okay lang kahit malakas kasi kwan, mahaba tong kwan natin, tong pagsala natin ng ginto. So yun guys, pali nagha-harvest na ako. Hindi na ako nagkakarga. Ito yung pinagkuhanan ko, medyo malawak. Mahambon na din. Hindi ko alam kung anong oras na ngayon guys. Ito yung pinagkuhanan ko. Ayun, kukunin ko na naman bukas. May na-harvest na ako. Nahirap na guys, baka maulanan tayo. Yun oh, lumalakas na. So ayan guys, update ko kayo mamaya kasi lilinisan natin ito ngayon. Doon na lang tayo siguro maglilinis mamaya sa kulungan ng baboy. No? Every 1 minute yung sinakon ko siya. Ha? Naman lagi yung duman, lagi di wifi ay convert, ay bendo.
Tingin, lads. Eh, the final. Hey. Hey. Kaya tigat mo?
Hindi ko maano lang ito. Idanom na. Okay. Yan. Magnet pa po. Maraming linang yan. Wala kasi magnet. Parang marami naman. Oh, tingnan mo ah. Marami naman. Hindi marami. Hindi nyo makita guys. So yon guys, dito ko na iniwan yung mga pan ko dito sa lumang kulungan ng baboy namin, mga gamit ko. Uwi na ako guys. Bale kon guys pala, hindi natin ibebenta kagad yun kasi kon ipunin muna natin kasi para kon kahit makabuman lang tayo ng 1 gramo. Walang 1 gramo yun guys, konti lang yun kanina, pero dadagdagan ko pa yun guys. Uwi na tayo. Iwan ko na yung mga gamit ko dito. Itong pala. So yan guys, palikuan. Hanggang dito na lang guys. Sa susunod ulit, please subscribe, like and share guys. Yung guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.